Welcome to LutoNiDiana! Today, gagawa tayo or magluluto tayo or magbe-bake tayo ng baked sushi. So, kaya ayan guys, keep on watching. Pupunta lang ako sa grocery store para bilhin yung ating ingredients. Kaya, see you later! Si Daddy pala. Ang haba ng pila. Ayan. So, ayan. Distance daw guys. Distance.
So, ayan guys, ang ating baked sushi. I hope you will try this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video. Bye! Samahan niyo ako guys, tikman natin yung init. This one, yung baked sushi. Ang sarap! Sarap pala siya. Yum, yum! Ang sarap siya sa sa nori. Ang sarap niya guys.